ang fruit nito. Malinaw ito na galing sa banal na spirito. Okay, number 1 point ko dito, the fruit of the Spirit is the spontaneous work of the Holy Spirit in us. Pag sinabing spontaneous works of the Holy Spirit, it is a natural process. May mga pagkakataon na bakit pastor yung mga masasamang tao nakakagawa rin naman sila ng kabutihan? Yes. Pero yung kabutihan na yon, hindi yan ibig sabihin na fruit of the Spirit. Pastor, meron naman silang faithfulness. Okay? Dalawa kasi ang pwedeng may trabaho dito. Pwedeng fruit of the Spirit or human effort. Amen. Tayong mga mananampalataya, hindi tayo nakadepende sa human effort. Yung tipo na, meron akong joy ngayon. Bakit? Kasi birthday ko eh. Di ba? Kapano pagka ikaw ay may problema na, may joy ka pa rin? Wala na. So doon natin ma-identify na magkaiba pala yung joy ng human effort at joy ng spirit. Okay, dahil ang joy ng banal na spirito, it doesn't depend sa mga circumstances. Ilan sa atin dito ang masaya lang kapag nalutas yung kanyang problema? Okay? O ilan sa atin dito, kahit na mo problema pa, masaya pa rin? Amen. Yes! Ibig sabihin, that is the fruit of the Spirit. Pero kung yung kagalakan mo, nakadepende lang sa sitwasyon na nangyayari sa buhay mo, that is a human effort. Okay? So, nakita natin yung pagkakaiba dito. Yung iba, mapayapa lang sila dahil wala silang problema na sa tingin nila. Pero ikaw, kahit na may problema ka, nararamdaman mo pa rin yung inner peace. And that is the fruit of the Spirit. Amen. And this fruit of the Spirit is a natural process. Sabi ko nga kanina, spontaneous work. Okay? The Spirit produces these character traits that are found in the nature of Christ. They are by the byproducts of Christ's control. Okay? Dahil ganito ang nature ng ating Panginoong Jesus, as we are being led by the Spirit of God, hindi natin namamalayan kung ano yung nagiging nature, kung ano yung character, kung ano yung katangian ng ating Panginoong Jesus, yun na rin yung nagiging katangian natin. Kaya nga si Paul nasabi niya, imitate me as I imitate Christ. Amen. And sabi ng salita ng Panginoon in 1 Peter chapter 2 verse 21, sabi niya doon, Jesus Christ set an example for us to follow. So malinaw po dito, yung fruit of the Spirit sa atin na love, joy, peace, long-suffering, meekness, kindness, goodness, those are not fruit of human effort, but fruit of the Spirit. Amen po. Paano naman ako, pastor, magkakaroon ng ganyang klase ng bunga? So, yun yung question ngayon. Gusto ba natin magkaroon ng ganong klaseng bunga? Na ma-identify natin na iba yung kindness ng mga mananampalataya sa kindness ng mga unbeliever. Hello? Iba yung goodness ng mga mananampalataya doon sa goodness ng mga hindi mananampalataya. Bakit mabait ka? Kasi anak ko yan eh. Paano kung kaaway mo na yan? Mabait ka pa rin ba? Siyempre, hindi. Kaaway ko yan eh. Di ba? Pero ano sabi ng Panginoon? Love your enemy and pray for those who persecute you. Kung kaya mo pa rin mahalin yung kaaway mo, that is the fruit of the Spirit. Amen! Pero kung ang minamahal mo lang ay yung mga tao na ang hirap mahalin, ay yung mga tao na, kung ang minamahal lang natin ay yung mga tao na gustong-gusto nating mahalin, that is a human effort. Tapos hindi na natin mabigyan ng pagmamahal yung mga taong hindi karapat dapat mahalin. Okay, so, amen. Nakikita po natin yung difference dito, yung pagkakaiba dito ng fruit of the Spirit at fruit of human effort. Kaya sabi ko kanina, saan ba nanggagaling ito? Bakit, pastor, gusto kong magkaroon ng ganyang klaseng fruit bilang isang Kristyano, but yet, Christian na ako, pero parang ang hirap pa rin lumabas sa akin dahil minsan, kapag mayroong tao na galit sa akin, ang nararamdaman ko agad, galit din sa kanila. Pag nawalan sila ng self-control, mas lalo akong walang self-control. May self-control lang ako doon sa mga gusto kong bagay. Okay, di ba? Mabait lang ako,
Pwede lang akong gumawa ng mabuti doon sa mga gusto kong gawa ng mabuti. So, those are human effort. Amen. Sabihin nga natin, human effort. Ibibigay ko sa ito, sis, ha? Pero balang araw, suklian mo yan. So, yung mga ganon, those are human effort. Pero yung alam mo na tuloy ka sa paggawa ng mabuti na kahit minsan yung mga tao hindi na-appreciate yung ginagawa. Pero ikaw ang iniisip mo pa rin yung kapakanan nila. Those are fruit of the Spirit. Ang hirap kaya gawin nun. Amen. Darating yung pagkakataon na pwede kang magsawa. Pero bakit, Lord, hanggang ngayon hindi ako nagsasawa na gumawa ng kabutihan sa aking kapwa? Because those are fruit of the Spirit. It is not you, but it is the power of the Holy Spirit who is working in your life. Amen po. Amen. Paano? Ang sabi ng Bible in John chapter 5, 15 verse 4. Sabi ng John chapter 15 verse 4, remain in me and I in you. Just as a branch is unable to produce fruit by itself unless it remains on the vine, so neither can you unless you remain in me. I am the vine, you are the branches. The one who remains in me and I in him produces much fruit. Sabi po ng Bible, because you can do nothing without me. Kanino dapat tayo mag-abide kay? Sa vine. Sino yung vine dito? Si Jesus Christ. Jesus Christ is the vine and we are the branches. Hindi makakapamunga yung sanga maliban na lamang ito ay nakakonect sa puno. At ang puno ay walang iba kundi si Jesus Christ. Amen. So we cannot produce fruit without connecting sa Panginoong Jesus. Amen. Connected naman ako, Pastor, kasi tinanggap ko na siya sa aking puso. Okay, take note. Nagtuturo pa ako. The moment we accepted Jesus Christ as Lord and personal Savior ng buhay natin, nasolusyonan yung spiritual death. Death sa Bible is separation. Dahil sa kasalanan, nahiwalay ang tao sa Diyos. Amen. Okay? So, ang layo ng agwat, nasa ilalim yung tao, andito ang Diyos because of sin. At sinulusyonan niya ng Panginoong Jesus, namatay siya sa cross, we accepted Jesus Christ. Sabi ng John 14:6, I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through me. And now, we accepted and acknowledge Jesus Christ as Lord and personal Savior ng buhay natin. Kaya nga, tayo bilang tao, we have now spiritual life, nasolusyonan yung separation, nagkaroon na tayo ng buhay, ibig sabihin nagkaroon na tayo ng relasyon sa Panginoong Diyos. That is spiritual life. Pero ang pagkakaiba nitong relasyon na ito, malaki yung pagkakaiba nito doon sa pagkakaroon lang ng relasyon doon sa intimate relationship. Being connected and remaining in Jesus Christ, that is intimacy. Okay? Hindi, marami dito, mga membro ng pamilya, kahit na sa mag-asawa, di ba? Mag-asawa kami, Pastor, pero hindi kami close. Ilan dito yung mag-asawa na gano'n? Hindi naman siguro sila Ate Lorna yon at saka si Gayon John. Okay? Marami dito ang mga mag-ama, mag-ina, pero hindi sila close. Bakit? Pastor, ang layo-layo ng loob niya sa akin, malayo na sa ibang lugar sila. Hindi na-i-enjoy yung relationship. Anong relasyon nyo? Mag-ama. Anong relasyon nyo? Mag-ina. Anong relasyon nyo? Mag-asawa. Pero, may intimate relationship pa kayo, close pa kayo sa isa. Hindi nga po eh. So yun ang problema. So, pwede na mangyari sa atin yon. We have now relationship. John 1:12, to those who believe Him, to those who receive Him, He gave the right to become a children of God. Yun ang sabi ng Bible. Pero yung intimate relationship sa Panginoon, through Jesus Christ, dapat yan lifestyle at continual process. Kaya nga, kung itong tanim na ito, tatanggalin ko dito sa lupang kinakatamnan niya, posible ba na mamulaklak ito? Hindi, di ba? Posible ba na mabuhay ito? Hindi. Not unless ba itanim yung isang puno sa ground with all the nutrients na kailangan niya ay nandun, siya ay pwedeng mamunga. But if you try to uproot
Okay, tinanggal yung puno na yon, ni kailanman hindi siya magbubunga. Hello? Ito yung ibig sabihin ng intimate relationship noong puno doon sa ground. At ganun din tayo bilang isang tao, we need to have an intimate relationship sa Panginoong Jesus para na sa ganun makita yung bunga ng banal na spirito sa buhay po natin. Amen po. At wala kang gagawin yan. Yung tanim mo, ang ginagawa mo ba doon? Pinupuntahan mo araw-araw at pinag-pray mo, si Kangamula in the name of Jesus. At bunga ka. Wala kang gagawin doon. Ang gagawin mo, basta nakatanim yan, natural yan na mag-grow at magbubunga. Amen. At ganun din sa buhay natin. If we are connected to the vine, if we are connected to Jesus Christ, if we have an intimate relationship with the Lord, okay, natural process ng pagbubunga lalabas na lang sa atin. Magugulat ka, wala ka naman dating self-control, pero nung dumating yung asawa mo, gustong-gusto mo siya award.